Hi guys. Dito kami sa loob ng kotse. Naghihintay kami because hihina. Oh my gosh. Si Jem and Mica nandun sila sa loob ng clinic. May doctor's appointment si Jem. So, dito kami tulog si JJ. Tulog din si Jill, hindi. Ayun, si Jill. Andit sa sulok. Napakalamig. Sobrang lamig guys. Nahihi talaga. Kailangan kong maghintay. Hindi ako pwede lumabas ng kotse na wala si Mica. Because hindi pwedeng iwanan ng mga bata dito. Bawal yun. Tsaka hindi ko talaga iiwanan ng mga apo ko dito nag-iisa. Hintayin ko muna sila. I need to go. So bad. Hindi kami natuloy ngayon sa sa IKEA. Bukas na lang. Dami lalakarin bukas. Pero may pasok pa ako mamayang gabi. So guys, ilang taon pa kaya hintayin ko nito? Naranasan nyo na ba to? Yung hingi na kayo? Diyos ko po. Kasi alisan na yung mga katabi ng kotse. Kami na lang naiiwanan dito. Nasa parking kami kanina pa. Siguro may isang oras na kami rito. Sabi ko na, bago ko umalis, bago kayo umalis ng bahay, umihi na kayo, magpipi na kayo. Dahil kung hindi, ganito mangyayari sa inyo. Ay, sabi ko na nga ba, kailangan umihi ako bago umalis. Pero, ewan ko, natamad ako. Ay, kundi, okay lang. Yan tuloy ngayon. Kaya, hindi ko na ulitin to. Ganun ako kapag may bagay na mali, palpak, sigurado, hindi ko na ulitin yun. Kasi, mali na nga Pag inulit mo pang pangalawang beses at mali pa rin, kagaguhan na yun. Pag inulit mo pa ulit ng inulit, katangahan na yun. Sobrang hindi nakatanggap-tanggap yun. Kahit anong bagay, pagka nagkamali ka sa una, make sure sa pangalawang beses, iingatan mo na. At pangatlong beses nagkamali ka pa rin, sinasadya mo na yun. Hindi yan yung tipong, sorry. No. Hindi nakatanggap-tanggap yung sorry niya dahil 10 ulit na yan, 20 ulit na yan, 50 ulit na yan, sorry niyan. So, tandaan nyo, pagka nagkamali tayo minsan, okay lang magkamali tayo ulit ng pangalawang beses. Pag pangatlo, teka muna. Pang-apat, teka muna. Pang-lima, you're out. Ganun ako. Pagka alam kong hindi tama, tumitigil ako. At I'll make sure itatama ko yung maling yun. Kasi kung puro mali-mali gagawin natin sa buhay natin, hindi tayo asenso Hindi tayo makakapag-move on. Gawin natin tama. Hindi ang ganda ng flow natin. Kaya yung ginawa kong kapalpakan ngayong araw na to, actually dati ko nang
alam na hindi ko dapat gawin, pero matagal na panahon na yun eh. So sabi ko kanina, kasi wala eh, hindi ako naiihi. Kaya sa isip ko, ba't ko pipiliting umihi, hindi naman ako naiihi. So kailangan bago umalis ng bahay, mag-concentrate ka, pumunta ka sa banyo, umihi ka talaga, pinili mong maihi ka para wala kang problema, dahil in the middle of something, for sure, ganito mangyayari sa'yo, maiihi ka. At katulad ko ngayon, hindi ako makakaalis dito sa coaching to dahil nandito kaming tatlo ng aking apo, si Jill, si JJ, and Granny. Tagal nila Mika sa loob ng clinic ng doktor, siguro maraming pasyente. Tinext ko na nga sabi ko hindi ko na kaya. Pero what can we do? Wala tayong magagawa. Pagtiisan. Pero alam mo, hindi maganda yung nagpipigil ng ihi dahil kaya tayo nakakapagpigil ng ihi, ginagamit natin ang muscle sa loob ng ating urethra. Sorry guys, hindi ako doktor. Yung muscles na yun yung nagko-control para pigilin ang ating pag-ihi. Parang ganun, no? Kino-close niya ganun. So, hindi mag-flow yung wiwi. So, pagtanda natin at paulit-ulit natin yan inaabuso, maglo-loosen up yan. Kaya yung iba, merong sila, yung ano tawag doon, yung nagda-diaper na sila, yung mga matatanda. Kasi, loose na. Pag na-ihi, right here and there, tutulo na yung ihi. Wala pa naman ako sa stage na yun. Pero, alam ko kasi yun dahil marami akong pasyenteng ganun na nagpa-panty liner, nagda-diaper na talaga, yung mga tipong makakapal kasi na pads, dahil pag naramdaman nila andyan na ang number 2, hindi nila mapipigil yun. Dito sa States, ang tawag sa hindi, sorry, mali. Number 1. Ang number 1, PP, ihi. Ang number 2, pupo. Number 2 pa yung sinabi ko. Number 2, pupo. So, number 1 lang tayo ha. Baka ma-misinterpret nyo. Hindi po ako napupupo. Naiihi lang po. But, wala akong magawa kundi magtiis at maghintay. Kung pwede nga lang, umihi na lang ako dito sa mga gilid-gilid. Kaso may spotlight, may camera. Huli tayo. Pero kung to mga damo-damuhan lang, nako, katulad sa Pilipinas, ay nako. Ay nako, di ba? Ganun naman talaga kung talagang naiihi ka na call of nature yan Kung na yan mapipigil, wala ka magagawa. Nangyari ba yan sa inyo? Kasi na-experience ko yan. Naglalakad ako, mahaba ang lalakarin ko. Yung araw na yan, umaga-umaga, mahaba yung walking bago ko makarating dun sa pupuntahan ko. So, may nakita akong mga damo-damuhan, tapos meron parang naka-cover naman. Umagang-umaga yun. Alam niyo ba kung ano ginawa ko? Ay nako, I don't care. Sa isip-isip ko, ba't ako magtitiis? Naiihi na ako talaga. So, ginawa ko dun ang aking crewman. Buti na lang walang tao at nakatago naman siya. At malas lang nung mga damo-damo, mamamatay sila. Nako guys, ay nako, kailangan talagang pigilin ng bonggang-bongga, pero hindi ko na kaya. Para naman akong parusa, may parusa nito. Take a deep breath. Breathe in, breathe out.
Para akong manganganak. Pero, hinihina ko talaga eh. Sobra na eh. Buti na lang nagpads ako. Kung hindi, paano na? Hi, Mica. Tay, Mama is inside the hospital clinic with Achi. We're waiting here, okay? I'm gonna call Mama. So guys, yun lang. Gising na ang aking mga alaga. Ayun, say hello, Jay. Say hello, JJ. Oh, it's so dark in there. Say hi. Hi, Jill. Hi, Jay. Ayun ang mga apo ko. So, we're gonna wait for Mama. Why are they taking so long? We took 2 hours. I know. It's taking so long. So, guys, yan, nagre-reklamo na yung mga apo ko. Sobrang tagal na daw. So, sige guys, hanggang dito na lang. At tandaan nyo, wag magpipigil ng pipi. Do it right away. Lesson learned in a hard way. Good luck sa akin. Thank you guys. Bye for now. Bye.